Magandang hapon, mga idol! Sana'y nasa maayos na takbo ang sabado nyo. Bago tayo magsimula sa ating bagong episode, may konting paalala lang ako. Pinagsama ko na ang bagong episode natin at ang episode 200 sa iisang video. Dahil isang chapter lang ang na-release ngayon, minabuti ko ng pagsamahin ang dalawa. Kaya kung napanood mo nakagabi ang huling episode, maaari ka ng magsimula sa timestamp na makikita sa screen. Pero kung gusto mo itong panoorin ulit mula sa simula, maganda rin 'yon. Enjoy at maraming salamat ulit sa inyong walang sawang suporta. Sa nakaraan, nakita natin ang pagpayag ni Venerable Shi sa plano ng Sect Leader na gawin ang Elite Labor Office bilang area na sasali sa darating na Double Dragon Gathering. Dahil dito, nagtaka ang Sect Leader dahil ngayon lamang nangyari na pumayag ang Venerable sa nais niya nang hindi nakikipaglaban. Pero bago umalis sa kanilang meeting, pinaringgan ni Venerable Shi ang sect leader na sa ngayon ay kakampi pa niya si Joe Fan. Ngunit pagkatapos ng Double Dragon Gathering, tiyak na malaking tagumpay ang maaaring makamta ng batang ito dahil sa kanyang talino at lakas. Kaya sa oras na mangyari yon, hindi nila alam kung magiging kakampi pa rin ba ng sect leader ang taong ito kung magiging malaking banta naman ito sa posisyon niya. Nang marinig ito ng sect leader, napuno siya ng inis dahil alam niya kung ano ang ibig ipahiwatig ng venerable. Dahil dito, nagkaroon ng pagdududa ang sect leader sa intensyon ni Joe Fan dahil maaaring magkatotoo nga ang sinabi ng venerable sa kanya. Nakita rin natin na nagsimula na ang pagsasanay ni Gui Hu sa ilalim ng pagtuturo ni Elder Yuan. Bilang unang pagsubok sa kanya, inutusan siya nito na ipakita kung paano niya papatayin ang mga langgam sa harapan nila. Inapakan nito ni Gui Hu, Ngunit nagulat siya na kaunti lamang ang namatay sa mga ito at ang iba ay nabuhay pa rin. Ipinaliwanag ni Elder Yuan na ang dahilan kung bakit hindi kayang mapatay ni Guaihu ang mga langgam ay dahil hindi niya alam kung paano ito gawin. May kapangyarihan siyang taglay ngunit hindi niya ito alam gamitin. Ipinaliwanag rin ng Elder na sa darating na Double Dragon Gathering, may malakas na disciple siyang makakalaban doon at ang bawat isa sa kanila ay may matatag na puso tulad ni Joe Fan. Kaya kung hindi maging stable ang kanyang puso, tiyak na matatalo lamang siya sa mga ito nang walang kahirap-hirap. Nang marinig ito ni Gui Hu, nagtanong siya kung ano ang dapat niyang gawin upang mapatibay ang kanyang puso. Muli namang sinabi ni Elder Yuan na kailangan nilang balikan ang una niyang tanong, kung ano ang tamang paraan para patayin ang mga langgam. Kumuha siya ng langgam mula sa lupa at sinabi na ang simpleng pag-apak na ginawa ni Gui Hu ay hindi epektibo dahil hindi niya itinuturing na mapanganib ang langgam. Kaya tinanong siya nito kung ano ang gagawin niya kung sakaling sobrang gutom na siya at ang mga langgam na lang ang nasa paligid niya. Hindi maintindihan ni Goy Hu ang nais sabihin ng elder. Kahit anong isip niya, sobrang hirap intindihin ang sinabi nito. Kaya nagsaad siya na hindi niya kayang intindihin ang sinasabi ni Elder Yuan. Natawa naman si Elder Yuan dahil wala naman siyang tanong na sinasabi, gumagawa lamang siya ng halimbawa upang mas madali niyang maintindihan ang ganitong bagay. Kaya sinabihan niya si Gui Hu na ibang halimbawa na lang ang ibibigay niya. Nagsalita si Elder Yuan na kung siya ay isang bata pa at gutom na gutom, ano ang gagawin niya sa mga langgam na ito? Naging seryoso naman si Gui Hu nang marinig ang sinabi ng Elder Yuan. Pumasok rin sa isipan niya na kung gutom na gutom siya, kakainin niya ang mga langgam upang magkaroon ng laman ang kanyang tiyan. Napansin rin niya na dahil iba na ang tingin niya sa mga langgam, hindi na ito mga walang kwentang nilalang, sa ngayon, may halaga na ito bilang pagkain kung siya ay isang bata na gutom na gutom tulad ng halimbawang ibinigay ni Elder Yuan. Ngumiti si Elder Yuan dahil napansin niyang mukhang naintindihan na ni Goi ang nais niyang sabihin. Kaya sinabihan niya ito na tama ang nasa isip niya. Ang pagpipilian lamang niya ay kainin ang mga langgam o pabayaan ang mga ito at tiisin ang gutom hanggang sa kamatayan. Nagulat naman si Goi Huo nang makita niya ang malakas na itim na aura na inilabas ni Elder Yuan. Kaya napatanong siya kung sino ang matanda na ito at kung bakit sobrang lakas ng aura nito kumpara sa ibang elder na nakita niya sa inner sect. Hinawakan ni Elder Yuan ang kanyang balbas at ipinaliwanag niya na kahit ang isang leon ay kayang patayin ng isang maliit na kuneho kung gutom ito. Ibig sabihin nito, nagkaroon ng matinding dahilan ang leon para gamitin ang kanyang puwersa upang patayin ang maliit na kuneho, ang dahilan ay ang gutom na nararamdaman niya. Sa ngayon, ito rin ang nararanasan ni Guiho. Ang rason kung bakit hindi niya magawang gamitin ang kanyang buong lakas ay dahil wala siyang matinding dahilan para gawin ito. Dagdag pa ng Elder na kailangan niyang magkaroon ng dahilan para pumatay dahil kung wala ito, tiyak na hindi niya gagamitin ang lahat ng kanyang lakas upang patayin ang isang tao o halimaw. Sinabi rin ni Elder Yuan na ang mundo ay malupit sa lahat ng bagay, ngunit minsan ay patas rin ito. Ito ang dahilan kung bakit ang mabuti at masama ay umiiral sa mundong ito nang walang problema. Ang mga nasa mabuting landas ay tinatahak ang pag-ibig sa buhay, habang ang mga demonic naman ay hinahanap ang pagpatay. Ngunit ang dapat tandaan ni Gui ay dapat mayroong kahulugan o dahilan ang bawat pagpatay na gagawin niya upang hindi siya makain ng kanyang demon heart. Kung patuloy lang siyang papatay ng walang dahilan, tiyak nakakainin siya ng kanyang demon heart at mawawala siya sa landas ng demonic path. Nagsaad rin si Elder Yuan na kung nais niyang makamtan ang ganitong landas. Kailangan niyang sundin ang tamang landas ng isang demonic cultivator. Inutusan rin niya si Gui Hu na sabihin kung ang lahat ba ng mga disciple na pinatay niya noon ay ginamit niya ng buong lakas upang magawa ito. Hindi naman nakasagot dito si Gui Hu dahil hindi rin niya alam ang nais malaman ng Elder. Napansin ito ni Elder Yuan kaya sinabi niya na mukhang kahit ito ay hindi rin alam ni Gui Hu. Nagbigay siya ng halimbawa tulad ng paraan ni Zhou Fan. Ipinaliwanag niya na ang bawat galaw ni Joe Fan ay simple lamang ngunit tumpak ang bawat atake nito, lahat ng ito ay may layuning pumatay. Pinayuhan rin ni Elder Yuan si Guiho na sundin ang utos ni Joe Fan na maging isang labor disciple na gumagawa ng mga simpleng trabaho sa sect. Dahil kapag ginawa niya ito ay tiyak na mapapatibay nito ang puso niya. Sinabi rin ni Elder Yuan na ang kayabangan ng unang dahilan kung bakit hindi tumitibay ang puso ng isang martial artist. Kahit na may maganda kang talento ay baliwala ito kung hindi mo naman kayang kontrolin ang iyong kayabangan. Pinayuhan rin si Gui na kailangan niyang tandaan na ang mundo ay puno ng pagbabago, maging mabuti o masama man ay hindi nila alam kung ano ang kahahantungan nito. Kaya ang dapat niyang aralin ay ang magpigil sa kanyang emosyon. Kung kaya na niyang pigilan ang kanyang emosyon tulad ni Joe Fan ay tiyak na malaking pagbabago sa puso ang matatanggap niya. Malaking tulong rin ito sa kanyang pag-unlad sa hinaharap kaya dapat niya itong gawin. Matapos ang ilang sandali ay bumalik na rin si Elder Yuan sa kanyang bahay upang magpahinga. Pero napatigil naman siya nang marinig niya ang palakpak ng ating bida sa kanya. Pinuri rin siya ni Joe Fan dahil narinig niya ang mga payo nito kay Gui Hu. Sinabi rin ng ating bida na ito ang unang beses niyang narinig na kailangan maging demonic ang isang tao kung nais niyang tahakin ang tamang landas. Kaya kahit siya ay kailangan niyang intindihin ito ng mabuti dahil bago lang ito sa kanya. Nagbiru naman si Elder Yuan na huwag siyang biruin ng ating bida dahil alam niya na mas magaling pa siya sa kanya pagdating sa mga bagay na ito. Ngumiti naman ang ating bida at sinabi niya na nais rin niyang kausapin ng Elder tungkol sa Dao tulad ni Gui Hu. Ipinaliwanag rin niya na pitong araw siyang naghihintay dito kaya ito rin ang ginawa niya para lang makausap ang Elder. Nagsaad naman si Elder Yuan na mukhang nasayang lang ang paghihintay niya dahil kailangan pa niyang umalis ulit. Nagulat naman ang ating bida nang marinig niya ito kaya nagtanong siya kung ano ang dahilan ng pag-alis ng Elder. Nagsalita ang Elder na siya dapat ang magtanong sa kanya, kaya tinanong niya ito kung kailan pa niya naging kalaban ang mga disciple ng Demon Soul Sect. Dahil ngayon ay nandito ang mga ito sa kanilang sect at siya ang hinahanap ng mga ito. Nagtanong naman ang ating bida kung ang nasa labas ba ng sect nila ngayon ay ang third young master ng Demon Soul sect na si Han. Sinagot naman ito ng elder na isa sa mga ito ay ang third young master Han ng Demon Soul sect habang kasama naman niya ang kapatid nito na ang second young master. Ayon sa binigay na dahilan ng mga ito ay narito sila ngayon para hamanin ng elite area ng kanilang sect. Pero sa tingin niya ay wala lang ito sa ating bida dahil kaya rin naman niyang talunin ang mga ito. Nagtaka naman ang ating bida dahil ngayon ay nais naman kalabanin ng mga ito ang kanyang elite labor disciple. Tumawa naman si Elder Yuan at sinabi niya na walang sinuman sa labas ng sect nila ang magkaroon ng interes na lumaban sa isang labor disciple. Ngunit pinatawag rin ng sect leader ang mga elite labor disciple upang linisin ang ring na gagamitin sa paghamon ng magkapatid. Kaya kung hindi doon magpakita ang ating bida ay wala silang magagawa kundi palabanin ang kanyang elite disciple sa hamon. Naging seryoso naman si Joe Fan dahil talagang nais siyang pagalawin ng sect leader para labanan ang mga kumag na ito. Ang malala pa ay elite area naman talaga ang nais haminin nito ngunit pinapante pa niya doon ng mga elite labor disciple para lumaban kung sakali. Ipinaliwanag naman ni Elder Yuan na trabaho ng kanilang sect leader na panatilihin ang reputasyon ng kanilang sect. Kaya nais niya na lumaban ng labor office sa hamon na ito. Kung hahayaan lang nila ang elite area na lumaban ay tiyak na mapapahiya lamang sila sa Demon Soul Sect. Sa ngayon ay hindi rin ito problema ng ating bida ngunit maganda pa rin na makagawa sila ng magandang reputasyon sa darating na Double Dragon Gathering. Sa kabilang banda, sa arena ng sect ay isa-isa namang natalo ang mga elite disciple na nandoon. Kahit na ang elder ng Demon Soul Sect ay nagtataka kung ito na ba ang lakas ng elite disciple ng Demon Scheming Sect. Nagtanong naman ang second brother ni Han kung sigurado ba siya na talagang dito galing ang halimaw na nakalaban niya noon sa gubat. Sinagot ito ng third brother na sigurado siya na dito nga nakatira ang nakalaban niya, narinig niya ang mga sinasabi kanina ng ibang disciple tungkol kay Stuart Joe na ang tawag nila sa taong ito. Kaya agad na niyang tinanong ang mga disciple at elder kung nasaan na ang kumag na ito. Inutusan rin niya ang mga ito na huwag na nilang itago ang Joe fan na ito dahil nandito na ang second brother niya para labanan nito. Binalaan naman ni Venerable Shi si Elder Mo na awatin niya ang third young master ng kanilang sect. Kahit na nanggaling sila sa three middle sect ay wala silang karapatan na mag-amok sa loob ng kanilang sect. Muli rin siyang nagsalita na tulad ng sinabi niya kanina ay isa itong sect at hindi ito isang clan na mayroong steward. Tinanong rin niya ang elder kung bakit hindi na lang silang mga elder o venerable ang hominin nila upang makita nila ang nais nilang makita. May pang-aasar naman na sinabi ni elder mo na nandito sila upang maasa ang kanilang Young master sa pamamagitan ng laban at para patibayin pa ang pagkakaibigan ng kanilang mga sect. Kaya nagtanong siya kung bakit kailangan pa nilang maglaban ng mga elders. Kung nais nila itong gawin ay maaaring tingnan nito na hudyat ng digmaan kapag naglaban silang mga elders kaya sa tingin niya ay hindi ito pabor sa mahinang sect tulad ng Demon Skimming Sect. Nagalit naman si Venerable Shi dahil mina maliit sila ng elder na ito, kaya kung wala silang gagawin ay tiyak na mawawasak lamang ang kanilang dignidad. Tumawa naman ang third young master at pangmamaliit niyang tinanong kung ito na ba ang pinakamagaling na disciple ng elite area nila. Kaya hindi na siya nagulat na sila ang pinakamahina sa huling double dragon gathering, dahil ang mga disciple nila ay mahihirini na parang mga langgam tulad ng mga elder nila. Pinagmamalaki rin niya na kung ito lamang ang lalahok sa Double Dragon Gathering ay mukhang katapusan na ito ng Demon Scheming Sect dahil kaya niyang talunin ang lahat ng mga ito. Naging seryoso naman ang sect leader dahil nagtataka siya kung bakit ngayon ay wala pa rin dito si Joe fan. Ngunit bigla namang napatigil ang third young master sa pagsasalita nang bigla siyang binato ng pamaypay. Agad rin niya ito na hinarang kaya tumilapon ito. Nagtaka rin siya kung sino kaya ang nagbato sa kanya nito. Dumating naman si na Chang Long, Bai Lian, at Lu Zai dahil narinig nila ang paghahamon na ginawa ng third young master. Nagsaad rin si Chang Long na hindi pa karapat dapat ang third young master para makalaban niya ang pinakamalakas nilang disciple. Kaya ngayon ay sila muna ang kakalaban sa kanya. Nakahinga naman ng maluwag ang mga disciple dahil sa wakas ay dumating na rin ang kanilang senior brother Chang Long. Ipinaalam rin nila sa kanya na isa-isa silang pinahiya ng third young master sa harapan ng kanilang mga elder dahil lang may galit ito sa kanilang steward. Naging seryoso ang third young master dahil hindi niya maintindihan ang kanyang nakikita. Ang grupo ng elite disciple ay nagsusumbong sa mga labor disciple ng kanilang sect. Kaya nagtaka siya kung ano ang nangyayari sa demon scheming sect. Dahil ngayon lamang siya nakakita ng elite disciple na parang nakadepende sa mga labor disciple nila. Naging seryoso si Chang Long nang marinig niya ang sinabi ng kanyang mga junior disciple, at nang tingnan niya ang paligid ng arena ay nakita niya ang walang buhay na katawan ng mga nakalaban ng third young master. Kaya naisip niya na kailangan niyang pagbayarin ang kumag na ito para sa dignidad ng kanilang sect. Nagsalita rin siya na matagal na niyang narinig ang mga hakahaka -haka tungkol sa kakayahan ng third young master. Ngunit ngayon ay magkakaroon na siya ng pagkakataon para makumpirma kung tama ba ang mga narinig niya tungkol sa lakas nito. Kaya agad nang inilabas ni Changlong ang kanyang buong aura upang takuti ng third young master. Hinamunin niya ito sa isang spar upang maranasan niya kung gaano nga ba kalakas ang young master. Naging seryoso ang third young master dahil napagtanto niya na nasa ikasyam na layer ang taong ito sa radiant stage. Pero kahit anong suri niya dito ay sigurado siya na isa lang itong labor disciple. Ang mas kakaiba pa ay mas malakas ito kaysa sa elite disciple na nakalaban niya kanina. Kaya talagang hindi niya maintindihan kung ano ang nangyayari sa sect na ito. Seryoso rinyang inutusan si Changlong na magpakilala upang malaman niya kung sino ito. Galit na galit namang nagpakilala si Changlong sa kanya at may pagmamalaki niyang sinabi na nanggaling siya sa labor office ng kanilang sect. Mas lalong nagtaka ang third young master dahil tama nga ang hinala niya na isang alipin lamang ang taong ito, ngunit hindi pa rin niya maintindihan kung bakit isang labor disciple lang si Changlong kahit nataglay nito ang mataas na cultivation. Napagtanto rin niya na maaaring sobrang corrupt ng sistema dito kaya ang mga may talento tulad ni Changlong ay nasa iba lang ng kanilang sistema. Hindi na rin siya nagulat na nasa baba ng lower three sects ang demon scheming sect dahil sinasayang lang nila ang mga taong may talento tulad ni Changlong. Kaya nagsaad na lang siya na malaking katangahan ito ng kanilang sect. Inamin rin niya na nakakamangha ang lakas ni Changlong bilang labor disciple ngunit hindi pa rin ito sapat para manalo siya sa kanya. Binalaan rin niya si Changlong na hindi dahil mataas ang cultivation ito kumpara sa kanya ay ibig sabihin ito na may kakayahan na siyang manalo. Sabi nga nila, ang lakas ay walang kwenta kapag ang nagmamayari nito ay walang kwenta. Nainsulto naman dito si Changlong kaya agad siyang umatake. Inilabas rin niya ang kanyang dragon aura at sinabihan ang young master na malalaman nila ngayon kung walang kwenta ba siyang tao tulad ng sinasabi nito. Isang malakas na pagsabog ang nangyari matapos tumama ang atake ni Changlong sa kanya. Ngunit imbes na ang third young master ang napinsala ay si Changlong pa ang tumilapon dahil sa lakas ng impact na ito. Lumabas ang pawis sa mukha ni Changlong dahil hindi niya inaasahan na ito ang magiging resulta ng buong lakas niyang atake, kaya nagtaka siya kung paano naging posible ito. Nagsaad naman ang third young master na kahit mas mataas ang cultivation ni Changlong sa kanya ay mahina ang kanyang vital energy at meridian. Kaya kahit ano pa ang gawin niya ay hindi siya mananalo sa kanya pagdating sa lakas at talento lamang. May pagyayabang rin niyang tinanong si Changlong kung alam ba niya kung ilang mga gamot at kayamanan ang ibinigay sa kanya ng kanyang pamilya noong bata pa siya. Sa sobrang dami nito ay pinaunlad na niya ang antas ng kanyang katawan at hindi na ito may kukumpara sa ibang mga ordinaryong martial artist tulad nila. Sinabi niya na ito ang kaibahan ng kanilang free middle sect kumpara sa kanilang demon scheming sect na nasa free lower sect. Ipinaalam rin niya na habang tumataas ang double dragon gathering ay mas tumataas rin ang agwat sa pagitan ng siyam na sect sa kanilang western land. Ang tatlong sect na nasa itaas ng Upper Free Sect ay makakatanggap ng mas maraming resources mula sa Double Dragon Manor habang ang nasa Lower Free Sect naman ay makakatanggap ng kaunting resources. Makikita nila ito sa oras na makalaban nila ang mas malakas na disciple mula sa Middle Free Sect at Upper Free Sect. Kaya kahit ilang libong taon pa ang ibigay sa kanila, hindi kailanman magiging parte ng Middle Free Sect ang mga sect na nasa Lower Free Sect. Mas lalong nainis si Naluzay dahil sa pangmamaliit ng kumag na ito sa kanilang sect. Ngunit kahit sila ay alam rin naman nila ito. May dahilan kung bakit ang kanilang Demon Scheme sect ay umaasa sa Mystical Heaven sect na siyang parte ng Middle Three sect. Itinaas ng Third Young Master ang kanyang daliri at hinamun ang dalawa na umatake nang sabay kung hindi pa rin sila naniniwala sa agwat na sinasabi niya. Kung nais nilang patunayan na hindi mahina ang kanilang sect, handa siyang turuan sila ng leksyon upang maunawaan nila ang agwat sa lakas ng kanilang dalawang sek. Bubugbugin niya ang mga ito hanggang sa matanggap nila na sila ay mga langgam lamang sa western land. Mas lalong nagalit si Chang Long dahil hindi na niya kayang tiisin pa ang pinagsasabi ng mayabang na ito. Kaya kahit ayaw man niya, sinabihan niya ang dalawa niyang kasamahan na sabay silang aatake sa kanya pinaalalahanan rin niya ang Third Young Master na huwag magbago ang tapang nito sa oras na manalo silang tatlo sa kanya. Kasabay nito, agad umatake si Bailan at Luzai sa itaas ng Third Young Master. Habang sa ilalim ng dalawa, naghanda si Changlong ng isang malaking suntok para sa Third Young Master. Binalaan rin niya ito na huwag umiyak mamaya kapag nawala ang mga ngipin niya sa gagawin nila. Ngunit hindi naman natakot dito ang Third Young Master kahit napapalapit na sa kanya ang tatlo. Ginamit rin niya ang kanyang Earth Grade Martial Skill upang turuan ang mga ito ng leksyon. Pagkatapos nito, ilang malalakas na Shadow Energy ang lumabas sa likuran ng Third Young Master habang umaatake ito sa tatlong kalaban niya. Isa-isa naman itong inatake si Nabai Lan at Lu Zai ng walang kahirap-hirap. Dahil na rin sa lakas at bilis nito, hindi man lang ang dalawa bago tumama ito sa kanila. Kahit si Chang Long ay nagulat nang makita niya ang nangyari sa dalawa niyang kasamahan kaya nagtaka siya kung paano ito nangyari ngunit bago pa man siya makabawi sa ginawa ng third young master sa dalawa ay napansin niya ang malaking kamay na papalapit sa kanya sinubukan niya itong iwasan ngunit kahit anong gawin niya ay nahuli pa rin siya ng kamay na gawa sa shadow energy nagsimula rin na lumabas ang kaluluwa ni Changlong sa kanyang katawan nang higupin mismo ng shadow hand ang kanyang aura Nabahala naman sina Venerable Bai at Chi ng mapagtanto nila kung ano ang nais gawin ng third young master. Nais nitong higupin ang kaluluwa ng kanilang mga apo upang mawasak ang cultivation ng mga ito. Kaya inilabas nila ang kanilang aura upang pigilan ang ginagawa ng third young master. Ngunit agad naman silang pinigilan ni Elder Mo bago paman sila makagalaw. Binalaan rin niya ang mga ito na hindi nila maaaring pakialaman ang laban ng mga disciple nila. Wala namang nagawa ang dalawang venerable kundi sundin ito. Alam rin nila na kung lalaban na nila ang elder ay hindi nila kakayaning talunin ito. Nakangiting tinanong ni Elder Mo kung talaga bang hindi alam ng Demon Scheme ang sect ang basic na batas sa isang laban sa pagitan ng mga disciple. Kapag nakialam ang sinuman sa kanila ngayon, magiging katatawa na nito sa lahat ng mga sect. Kaya tinanong niya ang mga ito kung ito ba ang nais nilang mangyari. Mas lalong na si Venerable Bai eh dahil alam niya ito, ngunit nasa panganib pa rin ang mga apo nila. Kaya tinanong niya ang sect leader kung ano ang dapat nilang gawin. Naging seryoso ang sect leader dahil alam niya kung ano ang maaaring kahantungan ng spar na ito kapag hinayaan niya ang dalawang venerable na makialam. Ngunit kahit siya ay alam rin niya na hindi nila kayang maging kalaban ang Demon Soul sect dahil parte ito ng Middle Free sect. Kaya sa huli, nagdesisyon siya na huwag nalang makialam dahil para rin naman ito sa ikabubuti ng sect nila. Sa ngayon ay sobrang mahina pa ang sect nila para maging kalaban ang sinuman sa Middle Free sect. Nawala naman ang lakas ang dalawang venerable nang makita nila ang reaksyon ng kanilang sect leader. Sa ngayon ay mukhang wala nga silang magagawa kundi panuorin ang kanilang mga apo na patayin ng third young master. Kaya nagagalit na lang na napamura ang dalawang venerable dahil dito. Subalit naramdaman naman ng lahat ang isang malakas na aura na nagmumula sa itaas ng lahat. Kahit ang sect leader ay nagulat nang makita niya ang asul na apoy sa paligid ng mga disciple. Kasabay nito, isa-isang nawasak ang itim na enerhiya na nakahawak sa noo ng mga disciple dahil nawasak ito ng asul na apoy na nasa noo nila. Ang maganda pa ay iniligtas nito ang kanilang mga disciple mula sa kamatayan. Kahit ang third young master ay naramdaman rin ang matinding aura na ito na nagmula sa likuran ng tatlo. Alam rin niya na hindi niya kayang harangin ito kaya wala siyang nagawa kundi gamitin ang kanyang buong lakas para protektahan ang sarili niya sa pinsala na dala ng aura na ito. Matapos ang ilang sandali, ilang metro rin ang nawala sa third young master matapos siyang patalsikin ng aura na ito sa dulo ng arena. Kaya nagagalit niyang tiningnan kung sino ang may gawa nito sa kanya. Nagtaka rin siya kung sino kaya sa mga ito ang may kakayahan na maglabas ng ganito kalakas na soul aura. Nang suriin niya ang arena, napansin niya ang pamilyar na katawan na nakita niya noon sa gubat. Kaya nasabi na lang niya na mukhang lumabas na nga ang taong matagal na niyang hinahanap. Naging seryoso naman ang ating bida at nagsaad siya na ang third young master pala ang naghahanap sa kanya. Tumawa rin na parang halimaw ang ating bida at tinanong niya ang third young master kung hindi pa rin ba sapat ang takot na naramdaman niya noon sa kanya kaya nagpunta pa rin ito dito para maranasan ang totoo niyang lakas. Tumawa rin ang ating bida dahil talagang malakas ang loob ng third young master na maghasik ng kayabangan sa sarili niyang teritoryo.